Makalipas ang ilang oras, nakabalik na nga sila sa gilid ng palayan kung saan tanaw nila mula roon ang baryo ng mga kakarma. Kagaya ng nakagawian ng mga ito, panay ang ginagawa nitong pagsisiya sa baryo upang makahikayat ng mga naliligaw na dayo. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Manong Alejandro sa kadahilanang hindi naman ito nakakaapekto sa kanilang pamumuhay. Paglalim ng gabi, sa unang pagkakataon, nasipat ni Maximo ang napakagandang lugar ng mga kakarma. Kung saan sa buong buhay niya, doon pa lamang siya nakakita ng mga kagamitan na animoy gawa ng tao na nanggaling sa modernong sibilisasyon. Ayon kay Maximo, na kapag gabi, ang pugad ng mga kakarma ay maihahalin tulad mo sa isang syudad na ubod ng yaman. Lahat ng paligid nito ay maraming pailaw na kung saan ang gabi doon ay nagmimistulang umaga. Dagdag pa nito, napakalayo ng itsura ng baryo ng mga kakarma kapag sumasapit ang umaga. Bukod kasi sa hindi nila nasisilayan ang mga tao sa labas, nagmimistulan itong isang nayon na kung saan matagal nang nilisan ng mga taong namumuhay doon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nabaling ang kanyang atensyon kay Manong Alejandro nang bigla siya nitong sikuhin at senyasan na sila'y dadako sa baryo. Anong tinitingin-tingin mo dyan, Maximo? Kunin mo na yung bayong. Mamimili tayo. Wika ni Manong Alejandro habang marahan itong naglalakad papalabas ng kubo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang bayong at nagmadaling lumapit sa kanyang maestro. Sa pag-uumpisa ng kanilang paglalakad patungo sa baryo ng mga kakarma, gulong-gulo noon si Maximo sa kadahilan ng bakit sila tutungo sa lugar na yon ng 10 oras. Pagsilay niyang malapit na sila sa lugar, agad naman niyang hinawakan sa kamay si Manong Alejandro at kasabay nito ang pagtanong niya ng, "Manong, bakit tayo pupunta dyan? Alam kong wala na tayong makain pero may karatig baryo pa naman eh. Pwede naman natin ipagpabukas to eh." Dahil sa sinabi nito, agad namang winaksi ni Manong Alejandro ang pagkakahawak ng kanyang disipulo, sabay sagot ng, Wala kang nalalaman, Maximo. Bakit tayo sa karatig baryo bibili? Gayong itong malapit sa bahay. Pinahihirapan mo ba ang sarili mo? Tsaka isa pa, mas masarap ang mga pagkain dito. Sumunod ka na lang. Huwag ka nang magreklamo. Matapos ang kanilang pag-uusap, tuluyan na ngang napatahimik si Maximo sa kadahilan ng kahit anong pagpipigil niya noon sa matanda, alam niyang wala na siyang magagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, napasok na nga nila ang baryo ng mga kakarma kung saan bumungad sa kanila ang napakaraming taong nagsisiyahan. Ang iilan sa mga ito ay nasisiguro niyang dayo na animoy napakatagal ng panahong naroon sa baryo. Nang hindi na niya maatim ang mga katanungan sa kanyang isipan, nagpasya siyang magtanong sa kanyang maestro upang makakuha ng mga sagot. Paulit-ulit niya noong tinanong si Manong Alejandro hanggang sa dumating ang puntong nag-umpisa na itong magsalita ukol sa mga bagay na masyadong malabo para sa kanya. Ayon sa matanda, ang mga dayong kanyang nakikita sa lugar, isang ilusyong gawa ng mga kakarma. Yun umano ang pinakaunang biktima ng mga ito at ginagawa lamang nila yung pain sa mga dayong magagawi sa lugar. Karamihan sa mga ilusyong nagagawa ng mga kakarma ay sa mga taong nabibiktima nila na umiinom ng mga alak na kanilang iniaalok. Dagdag pa ng matanda, kahit ilusyon lamang ang anyo ng mga dayong yon, nasisiguro niyang ginagamitan ito ng mga kakarma ng mga totoong kaluluwa ng kanilang mga biktima. Hindi umano magagawa ng mga aswang na lumikha ng ganoong kalakas na ilusyon kung hindi nila ito gagamitan
ng totoong kaluluwa ng taong kanilang pinaggayahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pansamantala naman silang naantala nang lapitan sila ng isang kakarma na dalaga. Inabutan sila nito ng isang alak. Subalit mahinahon naman itong tinanggihan ni Manong Alejandro. Magandang gabi sa iyo, Alejandro. Halika, samahan mo kaming uminom. Ipakilala mo naman ako sa matikas na lalaking kasama mo. Wika ng dilag habang dahan-dahang hinahawakan ang balikat ni Maximo. Tigilan mo nga kami dyan, Lusing. Huwag mo na kaming idamay dyan sa mga kalokohan mo. Umalis ka na bago pa maubos ang pasensya ko sa iyo. Mahinahong sagot naman dito ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ng dilag, bigla naman itong tumalikod sa kanila at mabilisang naglakad papalayo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, takang-taka noon si Maximo kung papaano nagagawang mautusan ng kanyang maestro ang lahat ng kakarmang nasa paligid. Nakakapagtaka ding hindi sila nito ginagalaw na para bang kinikilala sila nitong matataas na uri ng mga tao. Sa pagdating nila sa lugar ng saudan, dali-dali namang kinuha ni Manong Alejandro ang mga gulay at prutas na kanilang sadya. Purong mga bungang kahoy lamang noon ang kanilang mga binili sa kabila ng mga masasarap na isda na ibinibenta sa palengke. Nang masipat ni Manong Alejandro na tutulong sa kanilang pamimili si Maximo, inutusan niya itong kunin ang mga gulay na madudumi. Huwag umano siyang kumuha ng mga gulay na makintab at namamasa, gawa ng hindi ito ligtas kainin ng mga katulad nilang tao. Matapos nilang makuha ang mga bagay na kanilang kinakailangan, agad din naman nilang nilisan ng baryo. Sa pagbaybay nila ng daan papalabas, bumungad sa mga mata ni Maximo ang iilang mga panauhing dahan-dahang binibiktima ng mga kakarma. Bagaman dumaan na ito sa kanilang harapan, hindi naman yon pinansin ni Manong Alejandro na siya namang hindi maintindihan ni Maximo. Inaakala niya kasi noong tutulong ito sa kadahilanang ang buong akala niya pinoprotektahan nito ang lahat ng taong nagagawi sa lugar. Nang mapansin ng matanda ang pagkabanas ng itsura ni Maximo, dali-dali naman siya nitong nilapitan at sinabihang hindi lahat ng mga taong napapadpad sa lugar ay kanyang tinutulungan. Tanging mga tao lamang na may espiritual na kakayahan ang inililigtas ni Manong Alejandro sa kadahilanang yon ang isa sa kanyang trabaho. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad namang sinalansa ng dalawa ang mga nabili nilang gulay. Kanya-kanya nila itong hinugasan at ibinabad sa tubig na may asin upang masigurong ligtas itong kainin. Ilang araw pa ang lumipas, gumaling na ang lahat ng bugbog sa katawan ni Maximo. Kahit papaano, bumabalik na noon ang kalakasan ng kanyang pangangatawan na siya namang ikinatuwa ng husto ni Manong Alejandro. Mabuting balita yon para sa kanya nang sa gayoy makapag-umpisa na ang kanyang disipulo sa magaganap na pagsasanay. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, inilahad ng matanda kay Maximo na uumpisahan na nito ang kanilang pagsasanay. Bilang paghahanda sa buwis buhay na pagsasanay ni Maximo, inutusan siya noon ni Manong Alejandro na magkapas sa likod ng kubo gamit-gamit ang 5 dipang katawan ng kawayan. Hindi siya nito pinahintulutang gumamit ng sundang o kung ano paman na siyang naging mahirap para sa kanyang gawin. Dahil sa napakakapal ng mga talahib sa likurang bahagi ng kubo, kung kaya't naging mahirap para kay Maximo na putulin ang mga ito. Ni pagbunot ng ugat ng mga talahib ay hindi naging madali para sa kanya, kung kaya't wala siyang pagpipilian kundi ang hatawin yon ng katawan ng kawayan. Sa bawat paghampas niya nito sa mga damo, panay naman ang pagpapangaral sa kanya ni Manong Alejandro upang mas lalo siyang ganahan sa kanyang pagsasanay. Ayon sa matanda, napakahalaga ng ginagawa niyang yon
dahil mas napapalakas nito ang kanyang mga palad at braso. Nabibigyan din siya nito ng kakayahang makabisa ang ganoong uri ng sandata pagdating sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Sa mundo ng espiritual, hindi importante ang mga sandatang gawa ng tao. Mas mainam na gumamit ka ng mga armas na nasa kalikasan mismo upang magkaroon ka ng lamang sa iyong mga kalaban. Talikuran mo ang dating sining na ginagamit mo, Maximo. Sa pamamagitan nito, mabibigyan mo ng pagkakataon ng mga itinuturo ko sa iyo na manood papasok sa iyong puso. At huwag mo rin kakalimutan, Maximo, na sa bawat pagsasanay na ginagawa mo, palagi mo tong isa sa puso. Wika ni Manong Alejandro habang pinagmamasdan niya si Maximo na walang patid sa kakahataw ng kawayan sa katawan ng talahib. Kinagabihan, patuloy pa rin ang ginagawa niyang pagsasanay sa kadahilanang hanggang umaga lamang ang palugid sa kanya ni Manong Alejandro. Sa paglalim ng gabi, tanging si Maximo na lamang ang naroon sa labas na abalang gumagapas ng mga talahib. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, panaka-naka naman siyang nakakarinig ng mga nilalang na umaaligid. Alam niyang hindi masasama ang mga ito, gawa ng ni isang balahibo sa kanyang balat ay hindi tumindig. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang naantala sa kanyang ginagawa nang makasilay siya ng isang kabayo na bigla na lamang lumitaw sa lugar ng mga talahib na tapos na niyang gapasin. Pagsilay niya sa nilalang na yon, tumambad sa kanya ang napakatikas nitong pangangatawan na hindi ordinaryo sa ganoong uri ng nilalang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Maximo nang masipat niya itong biglang tumayo. Paglitaw ng pagmumukha nitong may pagkakahawig sa wangis ng tao, doon niya napagtanto na ang nilalang na lumitaw sa kanyang harapan ay isang uri ng tikbalang. Dahil sa kanyang nasilayan, dahan-dahan naman siyang umatras habang nananatiling walang imik. Sa pagpasok niya sa bakuran ng kubo, bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang humalinghing ang kabayo at kasabay nito ang pagwika nito ng, "Saan ka pupunta, Maximo? Hindi mo ba tatapusin ang pagsasanay mo?" Nang marinig niya ang sinabi nito, muling bumalik sa kanyang isipan ang ipinapagawa sa kanya ni Manong Alejandro. Alam niya sa kanyang sariling kinakailangan niyang tapusin ang bagay na yon bago mag-umaga. Gawa ng doon susukatin ng matanda ang kanyang pagiging karapat-dapat bilang isa nitong ganap na disipulo. Matapos itong bumalik sa kanyang memorya, buong tapang naman siyang humakbang pabalik sa lugar na kanyang ginagapasan. Pagsilay doon ng tikbalang, agad naman siya nitong inangilan at kasabay nito ang pag-amba nitong susunggab sa kanyang kinatatayuan. Dahil sa ginawa nito, tanging pagpikit na lamang ng mata ang ginawa ni Maximo habang matapang na binabagtas ang daan. Sa pagdating niya sa talahiban, dali-dali naman niya itong pinaghahampas ng kawayan hanggang sa dumating ang puntong malapit ng mga lahati ang talahib na kinakailangan niyang matapyas. Kahit nakakaramdam na siya noon ng labis na takot sa kanyang katawan, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa dahil sa isip-isip niya, kasangga ng matanda ang tikbalang na kanyang nakikita. Makalipas pa ang ilang oras, napansin ni Maximo na hindi naman siya ginagalaw ng tikbalang, bagkus ay para siyang binabantayan ito. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring ang nilalang na yon ang inutusang magbantay sa kanya ni Manong Alejandro habang ito ay nagpapahinga. Habang abala siya noon sa paggapas, panay naman ang kanyang ginagawang pagramdam sa tikbalang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga siya nakakuha ng lakas ng loob para kausapin ang nilalang. Nasisiguro niyang sasagot yon sa kanyang mga katanungan gawa ng kasanggayon ni Manong Alejandro. Pagsilay niya ditong may hinahanap yon sa mga talahib na kanyang tinatabas, agad naman niya itong nilapitan
sabay tanong ng, "Ginoo, maaari bang magtanong? Paano kayo nagkakilala ni Manong Alejandro?" Matapos niyang makapagsalita, marahan namang tumitig sa kanya ang seryosong pagmumuka ng tikbalang habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niya itong narinig na humalinghing at kasabay nito ang pagsagot nito ng, Matagal ng panahon kaming magkasangga ng iyong maestro. Sa katunayan, ikaw ang pangalawa niyang disipulo. Mag-iingat ka sa lahat ng desisyon sa buhay. Huwag kang tumulad sa binatang nauna sa'yo. Matapos makapagsalita ng tikbalang, bigla naman itong tumalikod sa kanyang harapan na para bang meron itong nararamdamang kalungkutan. Wala namang nagawa noon si Maximo kundi ang hayaan na lamang ito upang makapagpatuloy na din siya sa kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtatabas, naabot na nga niya ang sukdulan ng kanyang lakas. Halos hindi na niya noon namalayan ang kanyang sariling nakatulog na pala sa mismong lugar na pinagtatabasan niya. Kinaumagahan, pagmulat ng mata ni Maximo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya si Manong Alejandro na nakatitig sa pagmumuka niya. Hoy, Maximo! Hanggang kailan mo balak matulog dyan? Tumayo ka na. Marami ka pang gagawin. Bungad na wika ni Manong Alejandro pagsilay niya rito. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagmadali naman siyang tumayo upang tingnan ang natabas niyang mga talahib. Pagsilay niya sa paligid, halos hindi naman siya makapaniwala sa kanyang mga nakita. Sa kadahilan ng purong patag na lugar lamang ang kanyang nasisilayan. Hindi niya sukat akalain na gano'n na pala kalapad ang nagapas niya sa loob lamang ng isang araw at isang gabi. Nang medyo mahimasmasan na noon si Maximo, inabutan siya ng isang kape ng kanyang maestro habang patuloy na inilalahad sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Binabati kita, Maximo. Nakapasa ka sa pagsubok ko. Ngayon, magpahinga ka na muna at sa'yo ang araw na ito. Wika ni Manong Alejandro. Maraming salamat ho, maestro. Natutuwa ako sa resulta ng aking pagsasanay. Hayaan ninyo, sa susunod mas gagawin ko ng mabilis ang anuman ang iuutos ninyo. Sagot naman ni Maximo. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, walang ginawang kakaiba si Maximo kundi ang gumawa ng mga gawaing bahay. Pagluluto ng ulam, pagbabalat ng nyog, pangunguha ng mga hinog na saging, at kung ano-ano pa ang kanyang ginawa maghapon. Si Manong Alejandro naman noon, paduyan-duyan lamang sa ilalim ng puno ng mangga na para bang wala itong inaalala. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Maximo sa kadahilanang naiintindihan niya ang ginagawa ng kanyang maestro. Kinagabihan, habang kumakain sila ng hapunan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay-bagay na kinakailangan niyang mapagtagumpayan. Ayon kay Manong Alejandro, ang susi ng isang pagiging batikang manggagamot ay ang mariin itong pagsunod sa kanyang maestro. Kinakailangang wala siyang pagtatanong na gagawin dito kung gusto niyang mas lalong umunlad ang kanyang karunungan. Dagdag pa nito na palagi niyang iisipin na walang limitasyon ang kanyang sarili upang magawa niya ang mga bagay-bagay na lagpas sa kanyang inaasahan. Matapos itong mailahad sa kanya ni Manong Alejandro, nagbigay din ito ng mga palatandaan ukol sa mga pagsasanay na kinakailangan niyang gawin. Habang hindi pa masyadong hubog noon ang katawan ni Maximo, dahan-dahan na siyang pinapamulat ni Manong Alejandro sa mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Kapag wala siyang pagsasanay sa pisikal na lakas, ay sinasanay siya nito sa espiritual na kalagayan para maging balanse ang lahat sa kanyang katawan. Sa loob ng 2 linggo, naging paspasan ang pagsasanay ni Maximo. Kung ano-ano noon ang pinagawa sa kanya ni Manong Alejandro na siya namang taas noon niyang hinarap.
Naranasan na din niya noong kumain ng karne ng hayop na buhay para lamang mailigtas ang kanyang sarili sa bingit ng kamatayan. Sinubukan din siya noon ng kanyang maestrong pumasok sa baryo ng mga kakarmang nag-iisa upang subukan ang lakas ng kanyang isipan. Sa pagtatapos ng pagsasanay ni Maximo, binigyan siya nito ng pinakahuling pagsubok na siyang magdidikta ng kanyang tadhana. Sa pagsapit ng araw ng pamamahinga, dinala si Maximo ng kanyang maestro sa isang bundok na kung saan merong tagong yungib sa paanan. Nang marating nila ang lugar, doon nakita ni Maximo ang mga patay na punong umaaligid sa paligid na para bang merong dyablo ang nanananahan doon. Akala niya mangunguha lang sila doon ng mga halamang gamot, subalit laking gulat na lamang niya nang magsalita si Manong Alejandro sa kanyang harapan ukol sa mga bagay na kanyang gagawin. Ito ang pinakahuling pagsubok ko sa iyo, Alejandro. Maaaring ang pagsasanay na ito ay ikasawi ng iyong buhay. Ngayon tatanungin kita, nais mo pa bang tahakin ang daan ng pagiging isang antingero? Sinasabi ko sa iyo, ang kuwebang yan naglalaman ng lagusan sa iba't ibang dimensyon ng mundo. Kung hindi ka papalarin, maaaring kailan may hindi mo na makikita ang liwanag ng araw. Ihanda mo ang sarili mo, sapagkat katakot-takot na pangyayari ang dadanasin mo. Seryosong wika sa kanya ni Manong Alejandro. Nang marinig niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang tinanggap ang huli nitong hamon. Sa isip-isip niya, masyado nang malayo ang kanyang pinagdaanan para sumuko pa. Pagkaalam ng matandang walang balak sumuko si Maximo, agad naman siya nitong sinamahan papalapit sa yungib. Ayon sa matanda, 3 araw siyang maglalakad sa loob ng kuweba kung saan wala siyang maaaninag o maririnig. Mawawala din ang kanyang pandama na aakalain niyang siya ay patay na. Dagdag pa ni Manong Alejandro na kapag nagkataong mahina-hina ang isipan ni Maximo, maaaring siya ay lumabas sa lugar na yon na isa ng ganap na baliw. Bagaman masyadong mapanganib ang ganoong uri ng pagsubok, kinakailangan niya pa rin yung pagdaanan alinsunod sa ritual ng pagpapasa ng karunungan ni Manong Alejandro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, binigyan siya ng matanda ng ilang oras para makapag-isip. Kailangan niya kasi noong maging matatag sa kanyang desisyon upang hindi siya mapahamak. Nang maramdaman ni Maximo ang kanyang pagiging desidido, marahan naman siyang nagpaalam kay Manong Alejandro na siya ay papasok na. Maestro, magkita na lang ho tayo pagkaraan ng 3 araw. Mauna na ho ako. Mag-iingat ho kayo. Wika ni Maximo matapos niyang mapag-alaman ang lahat ng mga impormasyong kinakailangan niyang malaman sa loob ng yungib. Sa pagpasok nila sa lugar, napansin niyang dahan-dahan namang dumidilim ang buong paligid. Pinilit niya din noong magsindi ng sulo, subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, kusa na lamang yung namamatay. Nang makalayo-layo na si Maximo sa bukana ng kuweba, napansin niyang naglaho na lamang ito na parang bula. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang kanyang sariling parang lumulutang sa bawat hakbang na kanyang ginagawa. Tinangka na din niya noong sumigaw sa paligid, subalit sa hindi malamang dahilan, maging siya ay walang naririnig. Ilang oras pa ang lumipas, halos mabaliw-baliw na siya sa kakaisip noon kung nais niya pa bang ipagpatuloy ang pagsubok. Mabaliw-baliw na kasi siya noon sa loob ng yungib sa kadahilanang ang pakiramdam niya, isa na lamang siyang kaluluwa na walang katawan. Bagaman nang hihina na ang kanyang pakiramdam, pinipilit niya pa ring ipagpatuloy dahil alam niyang umaasa sa kanya si Manong Alejandro. Makalipas pa ang ilang oras, hindi na nga nakasunod si Maximo sa pagtakbo ng panahon na siya namang labis niyang ikinabahala.
Animoy habang palayo siya ng palayo sa kanyang dinadaanan, palalim naman ng palalim ang lugar na kanyang tinatahak. Pakiramdam niya noon, parang buhay na impyerno ang kanyang dinaraanan dahil sa hindi maipaliwanag na kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naramdaman ni Maximong kasalukuyan na pala siyang nakahiga sa lupa, imbis na naglalakad. Pagtayo niya noon sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang tinanong ang kanyang sarili ng, "Buhay pa ba ako? Maestro, tulungan mo ako." Okay, grabe nakakatakot yung pagsubok ni Maximo, no? Ang tanong, saan kayang kuweba to? 'Di ba? Kasi pwedeng buhay pa tong kuweba na to hanggang ngayon, no? Saan kaya yun? Nakakatakot. Tsaka kasi, ang sabi rin sa kwento, maraming klase ng dimensyon yung nasa loob ng kuweba. Baka meron kayong ideya, pa-comment naman sa baba. Pero yung episode 4 at 5, bukas natin nilalapag. Yun lang. Salamat.